chicken pastel, chapsuy. Yan, apritada ata to. Lumpia Shanghai. Tapos meron silang dessert na saging. Hindi ko lang alam kung okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Buhay mga kabeli. So lunch time mga kabeli yan. Salamat kay Tatay Jess and Nanay Norma, Ate Janet. Thank you. So yan, sabi ko nga matagal na yung yung budget nila para sa lunch namin, para sa pagkain namin. Almost 1 month na ata to. Ngayon lang namin nagamit, Ate Janet and Tita Norma and Tatay Jess. Yan. Tapos yan, may budget din tayo para sa school supply. So nagbigay siya ng 3,000 para sa pangkain natin. Okay, so dito ko napili. Ano to, sapatos? DCUs? Di po. Ano? Restaurant po, restaurant po. Ayan mga value. Dito yan, anong lugar to, John Paul? Porak po. Porak. Maraya. Poblasyon. Ha? Porak Poblasyon. Porak Poblasyon, Pampanga. Yan, DCUs Restaurant. So mga value, tikman natin kung panalo ba para sa team kabeli natin. You know, ano ba to? Ay, itolyo ken to me? Hindi, may naka-reserve lang. Okay, kala ko itolyo ken eh. Ay, magkikikain na tayo. You know, pinagkilawan ko. You know, chicken pastel. You know, chapsuy. Ay, panalo, Michael, dito na tayo. Yun, apritada. Apritada kaldereta. Mukhang ano eh, Shanghai. Ate, pwede matikman yung Shanghai. Hindi, mabili, kulit natin. Okay, order na kayo. Order na tayo, ayan. Anong best seller natin, ate? Crispy? Crispy ulo. Sige, pengen ako isang crispy Ulo. Okay mga beli, kain muna tayo. Order muna ang team. Thank you po. So mga beli, itong restaurant nasa 22 years na daw po nag-ooperate. Nung pandemic, medyo naapektuhan kayo? Oo sir, syempre, kahit ano lang po may. Pero medyo naman, ano sir, meron naman take-out po. Yun na. Delivery. Puro ano na lang sila, party tray, kapares ng ginagawa natin mga kabeli nung pandemic. So, ano pangalan natin? Roxanne po. Roxanne. Dalaga po, may asawa. May asawa na. Ayan. Hindi, lilinawin ko lang kasi baka mamaya. May asawa na po. Yeah, may asawa, baka may alam natin yung mga viewers natin. Yan. Ikaw, may asawa? Wala pa po. Girlfriend? Wala rin. Bakit? Walang tatangka eh. Wala nagtatangka. Okay, mga Beli, nakapili na kayo mga boys? Meron na sila. Okay, thank you muna kayo kay Tita Nanay Norma and Tatay Jess and Ate Janet. Tatay Jess. Thank you rin tayo kay Kuya Roy Musni. Hindi makukumpleto yan. Lalo na kay Kuya Aris and Ate Jonyo. Si Nati Diyos. Shoutout po. Okay, paano naman si Ate Ellen saka Tita Celia Bagay? Thank you po. Tita Marie na napaka minamahal tayo. Thank you. Okay mga Beli, yan, shoutout na naman kami. Kami mga family set. So mga Beli, ito yung price nila. Hindi naman ganun kataasan, hindi rin naman ganun kababaan. Labo, oh my God. So mga Beli, nasa average sila. Hindi masyadong mahal, hindi masyadong mababa. Natural, kailangan din nila kumita. Lalo na ngayon, napakamahal ng karne. Grabe, 200
manok. Nabili ko sa Bataan before. Nalipat pa. So, dito tayo. Ino-offer ni ate is set A. Set A. Yun, kompleto na pala to. Sige, isang isang set A. Tapos yung crispy pulo, tapos bahala na sila anong gusto nila idagdag. May sabaw, sinigang. Oh, hindi, may libre soup eh. Oh, hindi nyo dinala yung tiran lomi. Yun, sabihin na naman, nag-uwi na naman tayo. Okay mga belly, okay na yung order natin. So mga belly, tatlong set ang ginawa natin. Set A, B, and C. Tapos may extra lang tayong crispy ulo. Kasi may sabaw eh. Nakita ko yung sabaw doon sa ibang side. Kaya umorder ako ng para solve si Michael. Thank you po. Bulso. Bait kayo lang nag-solve doon. Ha? Hindi kayo kumuha pa eh. Opo. Yung pong set B, ay set C, wala na pong available pala. Anong available ate? Yung set A tsaka yung set sana inaabol ko yung sinigang sa miso. Wala na pong, pero extra mo na lang. Meron kaming salmon, sir, extra mo na lang yun. Yung kasing stripe po, wala na po. Hindi, kung papalitan natin tong ox stripe na to, anong pwede mong i-offer sa amin? Sige. Para makumpleto lang yung set namin. Tanong ko sa cook namin, no, sir. Sige. Ilan ba yung cook mo? Dalawa, sir. Apply ako. Kel, tulungan mo na nga pa. Yun na. Pinahirapan mo na nga. Dalawa Inofer mo na lahat. Baka magtalo na dyan. Pagod na sila, mawapay na nga muna. Wala ka kami ginagawa nung uli. Inorder natin. So yan mga belly. Soup, sir. Egg soup. Apo, vegetable soup yan, sir. Vegetable. So amoy na amoy yung sesame oil niya mga belly. Vegetable oil. Vegetable soup. Yan. Natawag na yan sa restaurant yan. Ayan, vegetable soup. Meron siyang mga ano yan. So tayo gumagawa tayo egg soup. So lalagyan lang natin ng vegetable soup. Ayan, Ken. Restaurant. Oh, amoy na amoy yung ano niya mga belly, yung sesame oil. Soup ka na po. Soup. Soup. Sarap. Mga belly, tikman natin yung soup nila. Ayan. Vegetable soup daw po. Tayo. Muna po tayo mga baby. Rap. Init pa. Ano po, anong palagay mo? Hindi ka ba palagay? Hindi po. Hindi, masarap. Solid yung ano ngayon. Soup nila. Wala. Wala. Anong wala? Ano nasa? Wala po ako sinasabi. Walang masabi na masarap. Masarap po yung soup nila. Sarap. Malasa po. Malasa mga belly, masarap. Thank you. So napagkaalaman ko, sila pala yung kauna-una restaurant dito sa bayan ng Porac na nagtayo. So itong restaurant is 22 years na pong nakatayo. Yan, shoutout po sa may-ari. Yan, shoutout po sa kay Gerald Maramog. Yan na, from California. Yan na, nag-meet kami ng misis mo dito sa bayan ng Bustos. Thank you sa suporta. Yan, Sir Gerald Maramog. Yan, shoutout po. Thank you. Pa-support po, Mrs. Cabelli, panoorin niya na rin po. Kahit wag na po si... De joke. Kahit wag na po siya na ito. De joke lang mga Cabelli, pinopromote kong pares to. Katoto, saka si Mrs. Cabelli. Yan na, Cabelli Paul, mga Cabelli, support natin. Monetize channel na po siya. Behind the scene ng mga video namin, nasa kanya po. Behind the light. Yan. Behind the live. Hello po, shoutout po sa lahat. Yan, parati po kayo tumutok sa live ni Katoto habang naghuhugas siya ng plato. Ganun ba yan? Hello po. Habang naglalaba. Hindi po naglalaba. Ano? Hello po. Masabi na yun. Naman yung sugar eh. Okay, thank you.
Yan mga belly, shoutout na rin po kay Pele City Kapalungan. Kapalungan. Yan, shoutout po. Get well soon po. Ayan, nandito po ang kabeli. Ayan, yan, maraming salamat po. Happy Father's Day po sa lahat. Ay, Michael. Hello po. So yan mga belly, binuksan na yung mga sapopay. Kakain na tayo. Michael, tara na. Kain na tayo doon. Ha? Sa event ba yan? Hindi ba sa atin yan? Gutom na ako. Tara na. Kayo, sama na. Bawal. Ito mga belly, may buffet doon. May binyag yan. Yan, happy Christening. Christening. Tama, mi. Ay, kikain ka na. Shoutout mo na yung may-ari ng ano, The Seos. The Seos Restaurant. General Luna Street. Busos, ano to? Buso. Sukan. Babosakan. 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 Sorry po, hindi masyado maintindihan yung ano. Babosakan. Porac, Pampanga. Opening po nila is 9:30 to 9:30 p.m. Shout out po dun sa may-ari na itong The Seos Restaurant. Sagun Henry. Tapos Dat versus Epipanya Sagun. Laimuli Paulette versus Vilma Muli Lusong Si. Shout out po sa inyo. Maraming Yan, shoutout po. Napasya po ng Kabeli restaurant niya. Thank you. God bless. So mga Kabeli, ito yung pagkain. Kanina, binuksan ko lang. Hindi ko pinakita ng totally. So ito, chicken pastel, chop suey. Yan, apritada ata to. Just Shanghai. Tapos drink, meron silang dessert na saging. Hindi ko lang alam kung ilang person. Ate, pang ilang person to? 35 persons, sir. 35 person. Yan, 35 persons. pang ano siya, pag ganyan, magkano budget yan? Depende po kasi sa menu. Menu. Oh, sir, tama. per head po kasi kami. Per head. Magkano per head nyo? Minsan, sir, mayroon pong 250, mayroon 300. Kagaya po niyan, 200 per head lang yan, sir. 200 per head. Wala nang additional na babayaran dito pag ganun. Pag po kasi minimum of 20 for reservation, sir, libre na po yung function room. Libre na yun. Napakamura mga Anong luto to? Kaldereta? Pork caldereta, sir. Ayun. Apritada ako ng apritada kanina. Ito po, special chop suey. Chop suey. Tsaka Hawaiian chicken po. Ayun, Hawaiian chicken. Kala ko kanina, chicken pastel. Okay, pan 35 person mga kabeli. Yun, 200 pesos per head. Mura na mga kabeli. Michael, sa birthday mo, pwede tayo rito. Ayan. Bali yun, yung setup na yun is 200 per head. Apat na menu. Tapos may rice, tapos may saging drinks. Yun, tapos libre na yung pinaka-venue nila. Pag minimum of 20 pataas, libre na yung venue. Pag pababa, may charge yung venue nila. Nasa yung crispy ulo? Nandiyan na? Ayan na, kakain na tayo. Gutom ka na? Hey? Parehas tayo. So yung mga belly, nag-start na yung binyag. Kumakain na sila. Pila na tayo. Kakain. Naka-ready na yung sa atin mga belly. Hinihintay na lang natin na ilagay sa lamesa natin. Yan, maganda. Ito yung pagkain natin eh. Kaya lang nihintay natin serve. Kulang pa mga kabeli. Lagay ng crispy ulo. Ito pala yung event place nila, yung venue. Event. Aircon, naka-aircon mga kabeli. Ate, aircon to? Aircon. Ha? Pag siya, sir, pag po walang reservation, meron siyang charge na 253. Tatlong oras, sir. 3 hours. Yan. Pag wala sa reservation.
Nag-serve pa sila ito. Nagtatakal. Nila. Yung fried rice mga kabeli, oh. Yan yung order natin mga kabeli. Hindi pa siya kompleto. So, hintayin lang natin matapos. Nainip to mga kabeli. Gutom na. Pika-chat ka na naman. Shoutout, Babaroy Musni. Siya pong nag-chat. Ka-chat pa si Kuya Roy. Ayan, shoutout Kuya Roy. Kuya Rod Payad yan. Shoutout Ate Hilda, saka Baby Angel. Parang gusto mo na kuhanin to sa tape, sa counter Crispy ulo. Hindi, nasabay tayo may event tol eh. Sa hindi pa kompleto, kailangan mo na nilang kompletuhin yun bago nila ilabas sa atin. So yan mga beli, dito na yung pagkain natin. Fried rice. Ganda ng fried rice Ikaw nagpabinyag ate? Tinawak lang sa'yo. Kala ko ano ko. Pre-taste namin po, sir. Ano yan? Pre-taste? Anong tawag dyan natin? Chicken. Hawaiian chicken, chop suey. Special chop suey. Special? Wala bang hindi special? Hand gloves tayo tol. Magkakamayan na. Sunset pa nga. Sunset pa nga. Okay mga beli, kain na tayo. So, si Mrs. Cabello maglilid ng prayer. Fried chicken, yun. Shanghai. Bango. Shanghai. Layo. Ito lang po yung Shanghai. Hand gloves mga beli. Ano yun, hindi yung papa-pre-taste? Pre-taste tong dalawa. Hawaiian chicken sa chop suey. Thank you sa pa-pre-taste ng mayari. Thank you po. Okay, kain na tayo. Sweet and sour fish fillet, tapos sisling pusit. Pre-taste din to ate, ano? Yung pong selfie ikaw yung Ayun. bibigyan kitang pre-taste, sir. Hindi, okay na, meron na. Hindi, in-offer kasi sa akin na bigyan daw ako ng pre-taste. Yan, pinatikman sa atin yung Hawaiian, saka yung seafoods. Ano to? Yung chop suey. Hindi. Yan yung crispy ulo. Malutong ba, Poy? Katukin mo nga, Poy. Ayos. Ayan. Tiram na lang ta. Salmon. Ayun, salmon head. Salmon. Ay, dito lang yung Shanghai. Dito. Meron na sila ron eh. Meron pa ba? Wala na. Yung bibigay namin pre-taste sa'yo, sir, yung seafood salpicao. Seafood salpicao mga beli. Yung pala yung sinasabing pre-taste. Kala ko yung Kala ko kanina yung dalawa yung binigay. Dalawa yung... Thank you po. So mga beli, ito yung pa-pre-taste nila sa atin. Seafood salpicao. Sisling. Sisling pusit. Oo nga. So ito, yan. Sige, may pray na tayo. So, gutom na mga beli. Okay, pray muna tayo. Teka lang. Okay mga beli, kain muna tayo. Okay, mami. Lord, thank you po sa lahat ng blessings na itinasaraan. Kapag namin ngayon, sa pagkain nito, ay binibigay niyo sa araw-araw sa amin. At sana po, gabayan niyo po ang Team Cabello sa kanilang lakbayan sa araw-araw. Kahit saan po sila magpunta. At maraming po salamat. At Happy Father's Day po. Thank you. Mga beli, Kapampangan sisig. Ang dami namin pong pagkain. Ang dami natin food. Nanay Norma. Thank you po. Thank you, God bless. Kain po tayo mga beli.
Kamain nyo na yun. Mabili food review. Pauna-una restaurant dito sa bayan ng Porac. Kuya Roy, Musni, sigurado nakakain ka na rito. 22 years daw. 22 years na sila rito. Yan, sabay tayo sa event. Kala ko walang customer, kaya pala may ano sila. Ano na sa'yo din? Crispy ulo. Boy, gupitin mo yung ano po yun. Ay, yung ano, ma. Lumpia siya ngayon, Mabili. Ano ba yun? Ayaw pumasok sa kamay. Kain na, kain na. Puset, Mabili. Parang tayo naka-video ka na. Ulo ka naman. Mabili, gutom kami kasi galing kami sa event eh. Charity. May lamesa, tol. May nakausap eh. Ang si John Paul. Sorry po. Poy, pengi ako. Ha? Michael. Poy, dam, abot kayo rito ha, kung anong gusto niyo ha. Hindi ako high blood, chef. Taba ko na bang Kain ko. Hindi ka na nakakain, Poy. Good. Teka lang, ano to? Inaano pa niya. Tingnan. Beli, tikman natin tong Hawaiian chicken. Kasi luto ata. Hindi, ito yung muso. Kaya naman na yun, tol. Thank you, Kuya Jeffrey. Beli, ito yung pinatitikman sa Kaya akin. ate ka dati. Hawaiian Kayo chicken. kumuha kayo na. ako naman ito eh. Pop. Inaano yung ano ko. Para siyang ano, Beli, yung chicken pastel natin. Kaya lang sa kanila lasang-lasa yung red bell. Saka green bell. Bakit din na yung sisig mo na ka? Tikman nyo to, yung papritis nila sa atin. Napapo. Hindi ko dito. Napaso si Bunso, bakit? Siya napapasok dito sa ano eh. Dalagayan ng Sabay. Kain po. Kain pa tayo mga kapili. Kamay. Good. Hi po.
po. Kape. Wala din yung camera. Puta pa ba? Ano yan? Kumain ka na? Ano yun yan? Kain po. Lipat ka rito, Pai. Beli, may nalilimos. Pakainin natin. Sige. Dito ka na, Nay. Tabi ka sa amin. Dapat ba nila bigat? Kain po. Ika po yung lang po ng plato. Pahintay lang, Nay. Kukuha lang ng plato po. Sige po. Hugas daw po siya ng kamay si Nanay. Ano yung plato? Ayan na pa. Ako na yun. Lokal yun dun ah. Bigyan yung kanin si Nanay. Nanay, kuha na lang po kayo ng ulam yung gusto ha. Wala ba service po niya, boy? So, sinabay na natin si Nanay. Hindi pa raw po. Ay, tanggalin niyo po yung face mask yun, hindi kayo makakain. Taga saan ba kayo, Nay? Pagpunta po ng magalang. Sino yung pinangihingi mo? Bata po na. Nasaan? Hindi, wag mama. Apo mo, apo mo? Marami po po siya. Pwede ng gulay pa. Nanay, kuha ka lang sa gusto mo. Ito mo na. Ito po ulam, marami po. Tikman natin itong fish. Ano? Fish fillet. Nangihingi ng tulong si Nanay na dengue daw po yung ano. Apo. Sarap nung ano, chop suey mga babe. Ito yung pusit, masarap. Malambot. Ayun, pusit kaya. Kaya bigay mo yung pusit kila John Paul doon pa. Mamaya ko. Wala naman, konti lang. Yes, ay, ayun pa pala. Nay, tikman mo to. Sarap to. Milay. Baso daw na. Mag-isa ka lang? Ako nag-isa. Mga Beli, masarap yung pagkain dito. Panalo. Masarap po, masarap. Sarapan ako. Masarap. Lahat masarap. Lahat. Gulay, sarap. Hindi pa malamig, anak, humingi akong yelo. Ayun pala malamig na gusto.
Hindi mo adjudge. Tuhulan mo ba tayo yung... Dibon, may kanin pa Hoy. dyan. Kuha kayong kanin pag gusto nyo ba? Uy. Ano may? Hindi ako. Yung gulay nga. Thank you po. Itanong po natin yung gulay. Masarap na. Natin belly, chapsi, layo. At ito yung extra ng cup. Baso. Thank you. Thank you po, ate. Okay. Ganda ng gulay mga bele, oh. Sarap ng gulay. What lang pala ng tubig? Ayun lang. Masarap yung manok. Brad. Sarap po. Sarap po dito. Da. Pangalan ulit. Naaalam. Desyos. The Seahorse. The Seahorse. Hindi ko namin matandaan yung pangalan. The Seahorse. Kasi marami. Panay, kanin ka panay. Natikman mo to siya ngayon dito, masarap. Sa pamangkin mo, sayang. Kasi po, nangihingi po para sa ako. Nagkakain pa. Nice. Ha? Hindi yung sabaw yun. Ang dami. Take out na lang natin. Hindi na galaw. Mga beli, hindi namin kayang mabusin yung tatlo. So napakamura mga beli. 500 lang yung isang set. Tapos pinakamahal lang nila is yung 850. Dalawa lang dapat. Ata yun, no? Apat. Yung una po si Jump. Ito balat. Ito. Ha? Ang balat. Oo, alam. Hindi na busog ka na. Gusto ko na. Yun nga ba yun? Wala, try mo to. Ayun, may ngipin ka, no? Yeah. Wala sa usawa na. Oo nga. Mga beli, sarap ng ulo. Lambot. Malambot na siya na malutong. Napupunit na. Chef, siya, chef. Dami, no? Shout out ta. Ano yung gatuloy? Ano? Kasi pagka ganun, meron. Tikman mo. Ay, alisin mo. Hindi namin kaya mabusin. Dami. Titignan mo kasi doon sa menu, napaka-konti lang eh. Pero pag dumating, pag yung serving nila, ang dami. Kasi yung isa apat lang. Tapos 500 pesos lang. Gaano kamura yun? Oo, yung 500. Tatlong ulam, isang rice. Yung 500. Tapos may drinks na kasama. Mura. Tapos yung ulo, ang daming laman pala ng ulo. Kaya Magkano yung crispy? Ikaw. hindi ko pa natanong yung price niya. 651. Ha? 650 po ata. 650. Yung mismo, chef, chef. Ayan.
Yung misin, nag-aabol kami ng sabaw kanina. Ngayon dumating yung sabaw, di napansin. Nauna yung inuna nila yung meat. Yun. No. Ngayon, hindi kayo makapagsalita. Gutom na kaya. Gutom na. Sobra-sobra po. Maraming salamat po. Kaya mga Belly, tapos na tayong kumain. Busog na ang lahat. Hindi naubos din ni nanay yung pagkain niya. Thank you po, Nanay Norma. Nanay Norma, Tatay Jess, saka kay Ate Janet. Emily Nars. Yan. Thank you, ate. Thank you po. May 200 kang ba rin? Ako meron. Pairam mo na, bigay ka mama. Meron siya. Baka hindi mo binigay, dat may isang... Kaya pala tissue. Gano'n. Ay! Ayan, tapos na rin kumain si ate. Ate, anong pangalan niyo pa? Arma. Regala. Alma regala. Alma Regala. O, dagdag mo na to sa pangano mo. Okay, nabusog ka ba? Okay, ingat po kayo. Ayan, napakain na natin si ate. Malis na po. Hey mga kabeli, so hanggang dito na lang yung vlog ni Siya Pay. Sabay. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Siya Pay. Sabay. Okay naman. Okay mga kabeli, ganito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat na lahat. Maraming salamat sa sponsor ng pagkain. Saka dito sa restaurant basta yun na po yun. Bisitahin nyo po. Dito lang po yan sa Porac Pampanga, Babosakan. Yan. Alang highway lang po siya. Bisitahin nyo. So yung mga Beli, magbabayad na tayo. Murang-mura lang, zero. 2,670 mga Beli ang bill natin sa dami ng pagkain na to. Ate, napakasarap ng pagkain nyo. Talagang masarap dito, sir. Masarap. Ha? Shoutout natin Kusinero. Ayan. Ito sa kusinero. Yung mukok namin, sir. Ayan, thank you. 2,670 po. Okay mga Beli.